Dragon, palingki muna tayo at magpapatarok. Bakal 2 kilo. Abo mo lamang ma-extra. Oh, barakal na kamo. Dan 2 kilo dito. Mapatarok ako. Sipating kaya ang ano. Bili muna tayong ulam. Bili ng pansit. Kilong manok. Kasya na daw yung 15 katao. Kasya. Laruan pambata, gamit pang kusina, bili na po kayo, bili na! Kabanga lang. Sahog ko lang duman sa adobo. Trabador ka? Papatarok. Patarap na. Makampin niya. Ano ba ka nagdara? Saka na ibungkukan. Siguro nakakaano sa bungkukan. Just lang. Hindi o, kabanga. Oo. Napakakan mo ang trabador. Pakakan. 14. Para tarok. Kagas muna tayo. No, 100. Kasama si Chubby na naman. Yan, Chub. Ini mo po sa. Ha? Kumuna yun ba? Oh. Dahil pa nagpapansin sinali ko. Ay, bigil. Yan, yan. I-spray po tayo sa kuhol. Oh, Neclomax, baka naman.
dito rin niya. Hinahidapan niyo nito yan. Kapatid pa, ito niya para tarok niya ng armang niya. Ikaw pala yung pag... Ay, ito yan. Tanong mo yan. Bakit marilin kayo itong height? Ay, si Rosindo man, isabayan mo lang sa tapo. Diretso naglaog sa gate. Ay, dapat ka daw ngayon yung sigarilyo, sabi sa kuya. Ay, may pungahok ko sigarilyo, tadi yung pungahok ko sigarilyo. Yun na to, sila kasabi sa mga kabataan. Surod na. Kala nga, taga-ibang lugar. Surod na hinahapot. Surod na hinapot si ano, ito ako bangit tagambi. Asin bag manipito lumayo. Kabugaw na kamo kyan. Ngayon, kung kumundipot ka mo, magagadan lang yung tao, sobrang bupot. Ngayon, matawan si sigarilyo. Lumayo man yan eh. Pero daw sa pili, pulis daw nagdara. Di ko lang talaga to. Ito, sa silo. Nope. Kung kaya ang mabuhay, Kulang. May maabot pa. Kala ko, dagos nang may maabot son. Maabot pa ka yan. Wala, paborito niyan kung marikan ginulayan na to. Kaya dito gutom medyo ngayon. Ano? Paano nga, tatay, tinawag agad ko nga, tarok. Ano yan? Mapala? Malawak yung kulmo. Kuya, pagtaga. Yan. Tarong, talya. Hindi mo yung iba, dito yun eh. Ay, nagpapataya kaya. Kala ko, painantiyang ko. Pinapay mo. Uy, ito yung maniwang ako eh. Pagbuong ang ganun, galitok yan. Hindi yun, hindi ko lang hawak. Di ba nga sila sa mahitid na pa? Loob na lang. Saro pa lang duman sa kanto. Nilahi ang ilog niya. Nilahi po isdog. Nagbuka kaya. Ang ama kay anda kulaon, may anong apod duman. Nakaturuan na kamo. Naman. Mga ano pa lang yan, 8 bulan. Yan idong yan. Mga plato. Iyo, uy, grabe nga itong sarong ito. Dapat tinapay. Hiluwagan nga yan. Limang tinapay. Hiluwagan nga yung kinua. Oh. Ito mo din yun. Sadit nga yung tao, pero nga ang kinua. Ang tao pero ngayon kakan. Ay, mga nang tayo mo ding baso. Kukuha lang, dali lang. Nalingawan. Ate ba kung bigyan na? Yun ha. Bakit nga ito? Ito, araw mo. Wala pa kami dun eh. Parang sa kuya niya eh. Nakuhaan. Ito nga yung saro, talagang luwagan ang kinua. Hindi ha. Yung lang pinakanda ko yung mahiling nindo. Ano pa ang pangarang kang ano? Di man mahiling suwapin, di man ano. Twin TV Oragon. Ano po? Twin TV Oragon. 20? Twin. Twin? Kasi nga ako pa, mahi. Uragon lang ka na dong ka eh. Twin, as in kambal. Ay kadakol kayong Oragon. Ang mga iguan Oragon lang talaga. Yung mga taga ano, Naga, Tigaspi. 20 di.
Tambal na TV, Uragon. Tama naman ng Julin. Ay, kaya garo, skupi naman pagbalat ng Julin. Moras pakagi, ano? Maura. Taga Batangas ang kuwan. Ay mo na lisense. Iyo. Ba naman, hindi mo patay ito ng pampana. Kaya itong aromon. Pero ang gamit niya talaga, itong maurag na PVC, itong kulay blue. Kasi nagkagamit ng kulay orange. Kaya bububay. Ang rasin niya, madaling pa ang kulay orange siya. Matako. Adobo. Adobo at chicken. Adobong at chicken? Chicken adobo. Chicken adobo. With kinonot ang ulam. Dakol-dakol sili. Karakan kita. Diyan na po, makakan. Ay, budil fight ni. Orang talaga. Budil fight. Ano? Paano yan ta? Ano yan? Paano to? Kita direkta rally di oh. Hindi mo yan, man may plato. Sige, ba matada dyan sa lamisa? Budil fight. Ano yung pinagplato na? Bado. Kaya lang magparano ang route ng lamisa. Pareho. Puro mga tinidor na hiling ko. Anong tulis ko? Ay, gulong ka rin. Hindi may pagkano. Design yan. Design yan. Yan, design. Kung ano yan? Hiling na naman sunong. Yan pinya dahil pagpahon ha. Kung ano talaga yan? Design niya. Ano to? Mga kilo. Makan po. Ako sa pilita nga dahil kumain. Lumata yun naman yan eh. Hindi Naghahanap. kaya ano yan ako. Yan ha. Fight. Iba po bagay din. Sige lang. Yan ang oras na. Yan. Yan ang sinasabing pista. Pista. Paano? Ano yun? Pista guma. Kanya-kanya na palang pa yan. Ano yan? Kanya-kanya mo. Ano pa? Ano pa? Ano pa? May kinunod to. Kinunod? Ang trata ko nga. Sisinta. Ang papilis siya. May sarap din yan talaga. Kanya pa oh. Sarap kaya. Hindi namin ko sa karamutan ng kita hindi.
Alam ka mapatuloy sa banis maani ka mo. May bulong. Okay, kira. Kalong Ano yun, nari? Oo. Ayun ang kapal yun. Mga ito ka mo. Iwasan ang ito ka mo. Paano ka masarap tingin daw? Ang nagwagi. Si Ate Lisa ang nagwagi. Ano pa di, kumukulong lawa. Sinuman. Lapit na. Ganun ipandahan na ano? Garong may pandan na ang ano. Naiinitan ako.
Tipo, isirang tipo. Ubus. Sakto lang pala ang kaka mo. Sarong pano dyan ano. Kailangan paghalo. Babata mo na. Ikaw. Sige po. Vanilya pala nang nawalat sa duman sa halo. Hamot naman siya. Yun na, maraming tingnan. Pero kanina. Maraming tingnan. Nesty, baka naman. That's absolute. Yeah. Uragon, merienda tayo. Sinuman. At pansit. Pansit suwag eh. Ang manak ko. Tubig, tubig. Isang kayan, G. Oh yeah. Di cyclone. Sikudal. Oh yeah. Ay ko. Ram. Pag-aray. Sabay ano? Siya lumayong may tanom na pulutan. Happy birthday. Oh, shout out. Alam mo rin naman dito, ba? Shout out. Matlo. Nilo mo iliw na ako. Nilo na. Watch out. Shut up. Watch out ko sa bate. Ayun yun. Yung plato nga sa ko ada. Dua ko pala. Siguro tatawa mo yun doon sa chicks mo ah. Hahawaan ka nga. Nag-iikot ako sa ro. Oh, beer. Maridol. Oh, rin siya dyan.